Ride motovlog. Let's ride. Let's go. Ngayon, tama-tama itong madilim. Check natin ngayon yung pinakabit natin na LED light. Yan. Tingnan natin. Yan, switch on muna. Yan. Ito yung button niya. Halo switch. Okay, try natin. Ayun. Parang masyadong nakabisya, ano. Liwanag naman. Tingnan natin sa ano, baba. Yun, no? Tabi ko lang. Ayan na siya mga paps, mga brad. Ito na, nakikita na yung daan. Ang layo din ng sakop niya. Tingnan natin kung yung mga kasulubong ay makakasilaw. Mukhang makakasilaw nga. Pero nakababa naman. Pero mukhang hindi. Kasi tumitingin ako, mukhang okay naman. Kasi dito naman sa kabila eh. Di siya nakasilaw. Di katulad ng ibang LED na sakit sa mata. Ayun siya mga paps. Ano natin, i-on natin. Kung mapapansin nyo, ayan o, sa gitna yung pinaka headlight niya na dilaw. Ayan, sakto din yung layo niya. Ayan, ayan na siya. Lapitan natin. Parang may eye siya. Nakahiyan. Okay. Meron din yung blinker. Pwede rin mag-blinker yan. Pwede double tap lang to, ano, button na to. Yan, up. Tapos double ano lang, pindot. Ayun. Sakit sa mata, di ba? Pero hindi ko gagamitin sa biyahe yan. Kasi hindi naman advisable sa biyahe. Nakakasilaw yan. Wala lang, papogi lang. Papogi lang yun yan. Tagtagtag tayo. Yan.
Yung ano niya. Kung mapansin yung mga paps mga brad, naka power ano yan, kapag naka on lang yung naka switch on lang, dun lang gumagana yan yung on off na itong LED na yan. Dun lang siya gumagana, parang ganito rin yung sa bolt ano rin, dun lang siya gumagana. At tingnan pa natin. Sabi ng iba, yung mga ibang mekaniko, mga gumagawa, kapag makikita mo yung ano na yan, kapag nag-rev ka, kaya nag-throttle ka, itong throttle na to, i-ano mo siya, i-gas up mo siya, umaano, nawawala-wala daw yung ilaw. Pero ito hindi, steady pa rin siya. Ibig sabihin okay yung pagkagawa, yung pagka-wiring niya. Take a look ulit. Ano bang dahilan mga paps, mga brad, bakit ako nagpadagdag ng LED light? Kasi kung mapapansin nyo, napakalabo nung stock na ano. Minsan hindi ko makita yung mga lubak yung mga lubak na daan, 'di ba? Malabo siya kapag nasa daan. Pero tingnan natin itong ano, yung pinakabit kong LED light. Dagdag natin. Ano, halos dagdag lang naman tong LED light na to. Ayan. Diba? Mas maliwanag ko siya nakikita. Karagdagan pa nitong dilaw na to. Malinaw siya. Nakikita ko na talaga. Sakop naman niya yung dalawang, mukhang isang lane pwede siya, kasi para hindi siya pupunta doon sa isang lane at makasilaw ng kasalubong, di ba? Yung iba kasi nasa apat na lane yung sakop pero ito pabilang siya, ayan, doon lang mismo sa dadaanan ko, ayos naman. Nakikita natin yan sa pag nag-ride tayo, kung may mag-high sa atin nakataas nga o kaya nasisilaw sila, pero kung hindi, ayos yan, di ba mga paps mga brad? More on suggestion and comment pa kayo, and subscribe mga paps mga brad. This is Gray Ride Motovlog. Ngayon mga paps, testingin naman natin yung ano, yung pinakabit natin LED. Pauwi na ako. Test drive natin. Ito siya.